Acting BCPO Director Police Colonel Noel Alinyo. Magandang gabi, Sir Alinyo. Sir, mayong gabi si Action Marlon na dari sa Action Radio Bacolod. Apo, magandang gabi po sa inyo at magandang gabi po sa ating lahat ng tagapakinig. Yes, salamat po, Colonel. Una sa lahat, congratulations, lalong-lalo na sa unit na nag-operate para manakip itong mga nasa likod ng pagdanakaw ng cell site batteries kahapon, no? Nais lang ho malaman, Colonel, ng Bacolod noon kung ano na ba yung latest investigation sa ganitong kaso, Colonel Alinyo, sir. Ito po, turnover na po. Kasi ang incident po kasi, meron din kasing missing and stolen cell site battery sa Mabinay, Negros Oriental. Aha. At yung nakita po namin is identified na doon po galing. Yun po yung mga nakita namin sa sasakyan na binibenta rito sa isang junk shop dito sa Bacolod. Okay. At ang finding po kasi ng kaso is andun tinurnover na po namin sa kanila. Sinundo na rin po rito kanina madaling araw. Mhm. At ngayon po, pinail po nila ng robbery against mga suspect po natin, sir. Okay. So, yung final natin, sir, against sa tatlo or walong mga, ano, sir? Walong mga suspects yung final natin? Yung pong tatlo po, kasi yung Okay. walong sinasabi kasi is binanggit lang po nila, binabalidate po namin yung information na yon. Okay. Pero ang isusunod po namin, sir, na makakatiyak po kayo, yung may-ari ng junk shop. Okay. Kahapon, tatlo yung nadakip ng mga kapulisan, no? Yung report, meron pa silang kasama na 5 pa yata. Ano ba yung resulta ng operations against sa 5, sir? Na at large at pinaniniwalaan din na kasama rin sa ganitong gawain, sir? Yes, sir. According sa mga nahuli po namin, ang total nila na nag-ooperate pag nanakaw is total of 8 po sila. Aha. May mga pangalan na po kami nakuha at chinek na rin po namin ang mga records nila. At ito po may mga kaso na mga robbery pa meron po kami at lahat po sila may mga kaso. Pati po itong tatlo na ito. Nakita rin po namin yung mga iba pang kaso nila. Aha. Yung may-ari ng junk shop na yung pangalan niya is Dennis Co. Jr. Ano ba yung status niya sa ngayon, na Colonel? Since kahapon hanggang ngayon, naka-communicate ba siya sa inyo sa PNP, sir? At saka nakapagbigay ba siya ng pahayag hinggil sa ganitong kaso, sir? Ito po is ito po kasing yung operation kahapon, hindi po namin naabutan doon yung owner. Kung nakapangalan po doon sa business permit. Wala po namin kasi ang pangalan sa mga nakapaskel na mga permits na doon. Ang pangalan po ay si Dennis Cook. Ngayon po is subject po siya sa mga investigation at nag-usap-usap na po kami ng mga telco providers, yung telco company which is yung Smart and Globe. Kasi yung mismo nakita mismo sa loob po ng junk shop is positive ID po ng mga ng Smart and Globe na sa kanila po, yun po yung mga missing nila. Kasi may mga pangalan po may mga pangalan pa. At pag-usapan po namin lahat ng namin na yung mga appropriate charges. Ang tinatanong na lang po namin at binabalidate, ano ba ang participation niya sa grupo na to? Is he only a buyer, financier? O siya ba talaga pinaka-leader? Tinitingnan po namin lahat ng angle na yun. Aha. Ano ba ang mangyari sa junk shop, Colonel? Dahil marami ang mga recover na hindi lang yata battery ng cell sites, kundi meron pang mga rolyo ng copper wires na pinaniniwalaan na ninakaw din. Ano po yung magiging status ng junk shop, Colonel? Yes, sir. Meron po tayong tinatawag na yung task force bantay kable rito. Pag-usapan po namin yon. Kasi we will recommend a closure po ng junk shop na yan. Hindi po kami papayag na mag-continuous operation po yan despite sa mga warnings and yung mga information na binigay ko lang. Last month po kasi pinatawag namin ang mga junk shop owners. Yes. Dito sa NGC. At kami nga po is pinaliwanag namin sa kanila yung mga insidente, yung mga nakawan dito, yung mga cable thefts. At sila naman sabi naman nila, pakipagtulungan sila. Sabi ko nga, warning ito sa kanila, alam naman nila ang mga nakaw at hindi. Pag alam naman nila nakaw is sabihin sa amin kasi nag-iwan pa kami ng mga contact namin
Tapos despite of that, ganito pa rin ang ginagawa. Makikita nyo, yung 15 ang ninakaw kasi sa Mabinay, Negros Oriental Aha. Pero yung makikita pa namin dito sa loob is 136 pa. Meron pa pong 136 Aha. telco batteries na nasa loob po ng junk shop. Makikita mo, saan po galing yung mga yan. Kaya makipag-coordinate po kami sa mga nearby cities and provinces. Mhm. Kasi bili mo 136. Ang according sa telco is ang each unit is it costs 100,000 po sir. Mahal pala. Mahal po sir, mahal po. Aha. So ano ba yung plano natin, sir? Ipatawag ulit ang lahat ng mga junk shop owners para bigyan ulit ng warning? Yes sir, sabi ko nga is it's time na mag-convene ulit itong task force Bantay Kable. Na sabi ko nga, hindi lang kami dito is file lang ng file. Dapat bantayan din ng mga legal teams namin. Ang mga telco companies kasi may mga group of lawyers din yan Bantayan ito magiging kaso na ito. Pangalawa is we will recommend na closure na itong junk shop para huwag pamarisan po ng iba. Yes. Yung mensahe mo na lang, Colonel, at saka yung warning mo sa iba pa dyan na bumibili ng nakaw na gamit, pati na sa mga gumagawa pa ng ganitong modus. Go ahead, Colonel. Yes, sir. Ako po'y nananawagan sa mga gumagawa ng kalokohan dito sa Sigat, Bacolod. Pagka sinabing stop, let's stop it. Tayo naman, ang gusto natin lahat is maging free of crime and yung masarap kasi naglalakad ka ng walang krimen, hindi ka nananakawan. Yung mga gamit mo, intact pa rin kahit pag-uwi mo. It's time na maputol na yung mga yan at hindi po kami titigil na hindi kayo makikita. Nagsimula po kami sa mga illegal drugs, illegal gambling. Dito po yung mga nakawan nito. Ito po, issue na ito last year pa Yung mga nakawan ng mga cable tips and mga ganitong cell-site battery. At nakita nga po natin dito, at dito pa binibenta coming from other province. Dito pa nakita, dito pa pala ang bumibili. Sana yung mga gumagawa ng kalokohan, tigil na natin yan. Huwag na tayo magpahuli. Kasi winaringan na namin kayo na lahat naman tayo which merong participation sa para ikatatahimik na isang city. Gawin natin yung ating yung service natin na yun na lang ang tulong natin. Participate tayo pag alam natin may mga gumagawa na kalokohan. Maraming salamat po sa mga binibigay na information. Kahit maliit po 'yan, malaking bagay po sa amin 'yan. Yes. At hindi po kami titigil dito. Hindi po kami mabibili rin kasi may mga tumatawag din sa amin na ano nangyari, pero alam ko na 'yon. Tinatanong kunyari kung ano yun. Hindi po, kami po no take policy ang BCPO Police. Pilitin po namin yan na we will recommend the closure ng junk shop na yan. At ipapakita po natin dito na hindi natin ito-tolerate yung mga ginagawa po nila na yan, sir. Yes. Police Colonel Noel Alinio, sir, maraming salamat po at good luck sa trabaho. Salamat. Yes, sir. Magandang gabi. Maraming salamat po, sir. Action Firing Line.